Hello mga igan! Welcome back to my channel, Gem MC Repair. At sa araw na ito, tayo po ay magre-reset ng ating change oil indicator. So kadalasan ay nakakalimutan po natin na i-reset ang ating change oil or oil indicator sa ating NMAX version 2 2020 pagkatapos nating mag-change oil. At ating nalang nalalaman na pagdating natin sa bahay ay nagbi-blink pa rin yung ating oil indicator. Kaya sa araw na ito, tara samahan nyo ako, tuturuan ko kayo na i-reset ang inyong oil indicator. Now kung bago ka pa lang sa channel ko, click mo na yung subscribe button para updated ka sa mga videos na aking inilalabas. Don't forget to click the notification bell para pag meron akong bagong video, ikaw ang unang makakaalam. Okay? So tara mga igan, samahan nyo ako, reset natin ang change oil indicator sa ating NMAX version 2. Tara, let's go! So ayan mga igan, makikita nyo pag umabot na ng 1,000 kilometers, first 1,000 kilometers yung inyong odometer, okay, ay magbi-blink na yung oil indicator sa taas. Okay, ito ay nagpapahiwatig lamang na it's time na para mag-change oil ng inyong motorsiklo. At ang pwede nyong gawin pagkatapos mag-change oil, pwede nyo nang i-reset ulit ang inyong change oil indicator or oil indicator gamit nitong handlebar switch control mga igan. So para po matanggal itong nagbi-blink na oil indicator sa ating panel gauge at the same time ma-reset natin yung counter ng ating oil trip sa ating panel gauge, ay kailangan po na nasa oil menu tayo ng ating panel gauge. Okay? At kailangan po nating pindutin yung ating handlebar switch control para mapunta po tayo sa menu or sa oil menu ng ating panel gauge. So may anim po na sequence para mapunta tayo sa oil trip meter ng ating fuel gauge. Una is odo, trip 1, trip 2, battery, oil trip meter, at saka V-belt trip meter. Pansinin po natin, okay, dahan-dahan po tayo. Odo, click natin, trip 1, click po natin, trip 2, click po natin ulit, battery, click po natin, oil trip meter, yan, okay, and then next click po natin ay V-belt trip meter. So, interesado po tayo sa ating oil trip meter, kaya odo, tapos trip 1, click natin, trip 2, click ulit ho natin, nasa battery na, and then after that, yung oil trip meter. Yan. Okay? Stop. Okay, so ang gagawin po natin ay magpipress po tayo. Press and hold. Okay. After that, release. At pagkatapos, press ulit. And then, release. At yan. Okay. Hindi na po nagbi-blink yung ating oil indicator at saka reset na po yung ating counter ng ating change oil counter. Okay. So, wala na po. Successfully po na na-reset natin at hindi na po yan magbi-blink. Okay, magbi-blink po uli yan, okay, after the next, pagkatapos ng oil interval. Kaya pwede na nating, okay, pwede na tayong pumunta sa ibang menu at yan, hindi na po nagbi-blink yung ating oil indicator. Kita nyo naman po. At saka 0 na rin yung counter natin. Okay? So, ganun lang po ka-simple mag-reset ng ating change oil indicator or yung oil indicator sa ating panel gauge. Okay? At sana po ay may natutunan kayo sa aking video. Okay? So, kung nagustuhan nyo po ang aking video, don't forget to press like
At share nyo na rin po yung aking video para doon sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-reset na kanilang change oil indicator or ng oil indicator sa kanilang panel gauge ay matutong mag-reset ng kanilang oil indicator na hindi na kailangan pang bumalik sa service center. Okay? So hanggang sa muli mga igan, thank you for subscribing to my channel. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, ride safe po kayong mga igan.